During the final match of Round 1 in the Underground Death Tournament, Rekka was overwhelmed by Kukai's formidable power. While pummeling Rekka with blow after punishing blow, Kukai taught him what it means to risk one's life in battle. But Rekka, who believes in fighting for the happiness of people, summoned the third dragon, Homura, and emerged victorious without dealing Kukai a death blow. Team Hokage advances to Round 2. Iyaw ng halimaw na sundalo. Wala sila sa akin. Grabe! Napagod ako ng gusto ah! Ay naku! Sayang naman yung suot ko kanina. Masisira lang pala! Hiramin mo na lang ang damit ko, Ira. Hindi bali na. Baduy ng taste mo eh. Oh, ang sakit nun! Pinapati ko kayo! Kamusta na kayo? Gusto ko lamang sabihin na pinahanga niyo ako sa mga ginawa niyo kanina. Ang susunod yung laban ay mangyayari bukas. Kaya naman naghanda kami ng isang suite sa hotel para makapagpahinga kayo ng gusto. Sana magustuhan niyo ito. Hotel ba ka mo? Pwede bang malaman ko anong nakain mo? Bakit bigla yata bumait ka sa amin? Ah, siya nga pala, Rekka. Ako ba? Gusto ko lang sabihin sa'yo na tagahanga mo na ako ngayon. Ay, Sensor! Naku, ano ba ito? Opisyal nga pala ako sa paligsahang ito. Pero... Okay lang yun. Wala namang batas na nababawas sa'yo humanga sa ibang tao, di ba? Prinsesa? Popular ka na ngayon. Diba, Rekka? Aray! Anong sigaw yun, Master Kukai? May naipitan siguro ng ugat. Aray ko! Aray! Wow! Ang bangis itong binigay sa ating kwarto! Oo nga! Ang ganda! Ito palang kasa ng buong bahay eh. Wow! Meron din sila palang waterbed! Makakatulog ako na mahimbing mamaya! Tama ka, Ira. Sabay natin pagsasaluhan na magtamag. Pwede ba? Tigilan mo na ako sa mga kalokohan mo! Tignan mo to! Inulugan na pala ako! Siya nga pala, bakit hindi natin kasama si Miss Kagero at si Dylan dito? Nanood muna sila ng paligsahan! Siguro tinitignan nila yung makakalaban niyo bukas! Alam nyo, meron lang sana akong gustong itanong sa inyo eh. Nakakagalaw ka dahil sa katakugutsu ni Lola, hindi ba? Siyempre naman ano! Mapagkakamalan ba akong alaga niyong hayop? Pero puro bulak ang laman ko! Eh bakit parang standby ka sa kanto kung magsalita? Samantalang si Lola naman eh, pinong-pino. Oo nga no! Bakit kaya? Ha? Ay naku, sa sobrang pagod, nakatulog din sila! Tapos na ang labang ito! Nanalo si Shijo sa 5 laban! Ang Uruha Maboroshi ay pumasok na ngayon sa 2 bahagi! Ang pangkat ng Uruha Maboroshi ang susunod niyong makakalaban bukas. 5 ang kanyang panalo. Shijo, tama na yan! Sabi nang tapos ng laban eh! Ano bang gusto mo patunayan? Tama na yan, Shijo. Hindi niya sinasadya na takutin ka. Kailangan lamang niyang ilabas ang kanyang natatagong karahasan. Kaya minsan na ipapakita niya ang kanyang kabangisan. Anong klaseng nilalang yun? Mukhang malayong naging taong isang yun ah. Ito ang una sa mga kasamahan ni Kurei, ang Uruha. Kumusta ka? Prinsesa. Maaga kaya yata nagsimula ng iyong pagsasanay. Kaya naman, eto, dinalhan kita ng tuwalya. Nag-abala ka pa.
Salamat. Dapat nagpapahinga ka muna. Okay lang. Nakakatuwang isipin. Ang gagaling niyong lahat. Hindi naman. Nang matalo niyo ang mga nakalaban niyo kahapon, natutuwa ako at naging kaibigan ko kayong lahat. Nahihiya rin ako dahil wala akong nagagawa para sa inyo. Hindi totoo yan, prinsesa. Kasabay ka namin nakipaglaban. Ah? Ikaw ang magiging kabayaran ng aming pagkatalo at mapupunta ka na kay Ginoong Mori. Pinilit mong ilagay ang iyong buhay sa panganib kahit na tumututol na kaming lahat. Ah. Ang nangyari sa ating kahapon, ipanalo nating lahat. Ang tungkuling mapangalagaan ka ay nagpapalakas sa aming lahat. Malaking bahagi ka ng pangkat na ito, prinsesa. Totoo ba yun? Kasama niyo na ako sa pangkat? Oo. Oh. Maraming salamat. Ang saya-saya ko. Prinsesa. Teka. Masyado yatang napakaagang ligawan niyan. Ano na lang sasabihin sa inyo ni Dila? Bye-bye. Hoy! Mahaba pa ang oras bagong laban natin mamaya. Mamasyal muna tayo. May malaking palaso sa banda doon, oh! Ang palasyo! Oo nga! Ang ganda! Ang bangis! Ganda ng palasyong ito! Baka bahay ni Augustus Mori? O sige! Wala naman nagbabawal sa ating mamasyal dyan sa loob! Teka sandali! Hindi ba parang date na rin ito? Hello! Nakalimutan niyo na yata ako! O sige! Tatawagin na lang natin itong double date. Max! Sino may sabi sa inyo? Sundan mo kami dito, ha? Asar naman. Sige na nga! Huh? Kayo na lang dalawa mamasyal. Gusto ko pa rin kasi makapagsanay eh. Basta huwag kayong gagawa ng milagro, ha? Si Iron naman! Sige, ha? Tara na! Pumasok na tayo! Prinsesa! Huh? Oo? Ano ka ba naman, Lyra? Bakit ba ayaw mo makipag-double day sa akin? Sumama ka muna sa akin para magsanay! May tao. Nakatingin. Sa atin. Sino nakatingin? Kilala mo? Lumabas ka dyan! Oo nga! Huwag ka magtago! Sir, saan ba nagpunta yun? Dito mawawala ang init ng ulo mo. Siguro lumalangoy na sa pera yan si Augustus Mori para magkaroon ng palasyong ganito kaganda. Tingnan mo! Ang gaganda ng mga alahas! Mukha rin mamahalin yung chandelier! Ang ganda! Prinsesa, doon naman tayo banda! Ano yun? May gulo ba? Rekha! Hindi ko alam. Parang may nabasag. Galing dito. Ito, ngayon lang ako nakakita ng ganito. Kakaiba talaga ang mga itsura nila, hindi ba? Ano ba mga yan? Ah, tingnan mo, Rekha! May mga nakasulat na pangalan sa bawat tangke. Tingnan natin. Genjuro? Ano to? Ano to? Breach yung nakasulat dyan. Ah. Sino ka? Buong lugod ko kayong dalawang tinatanggap sa tahanan ng aking ama. Napansin ko lamang, madalas kayong pumasok sa mga bawal na lugar. Rekha! Sasabihin ko sa inyo kung ano ang mga ito. Mga clone regenerators. Ito ang nangangalaga ng mga clone ng Uruha. Naisip ng aking ama na kakailanganin din namin ito pagdating ng panahon. Pagkatapos ng paligsahan, malaking halagang ipapasok nito. Pagkakakitaan niyo ang mga ito? Ikaw din, Anna Yanagi. Matagal nang naghihintay sa iyo ang iyong regenerator. Darating ang araw at makakagawa rin kami ng isang katulad mo. At pag nangyari yun, hindi ka na namin kakailanganin pang buhayin, Miss Anna Yanagi. Pag napunta ka na sa aking ama, hihimayin ka namin mabuti hanggang sa matuklasan namin ang iyong lihim. Dahil pangarap ng aking ama na manatili habang buhay.
Ha? Hindi mo magagawa yan! Wala makakakuha sa kanya! Patuloy akong mananalo sa paligsahang ito hanggang sa malumpok kita! Magdilang anghel ka sana dahil gusto kong ako ang tumapos sa'yo. Ipakita mo sa akin kung paano manalo ang isang mahinang katulad mo. Manalo ka para sa akin, Rekha. Kayang-kaya ko yon, Kurey! Ipangako mo na mananalo ka rin para sa akin! Master Kure, the mission was successful. We've captured two members of Team Hokage. Excellent. Everything's going according to my plan. Oras na para sa laban ng Block A. Ikalawang bahagi. Hokage laban sa Uruha Maboroshi. Ano? Wala pa rin dito hanggang ngayon sino Max at Ira? Hindi pa rin sila bumabalik mula nang naghiwalay tayo kanina. Itong ang Saturn's ring at saka Fuji nasa kwarto pa nila. Nakakasar naman. Malapit na magsimula ang laban eh. Hinanap ko na. Wala sila. Wala sa hotel o sa dressing room. Palagay ko umuwi na sila dahil sa takot. Baliw ka talaga. Kasama pa rin sila sa pangkat. Kaya hindi nila gagawin ang sinasabi mo. Pero bakit hanggang ngayon wala pa rin si Max at Ira? Basta ang alam ko dating sila tapos. Nakakasar, eh, hindi ko man lang mabasag. Kasi naman eh, hindi ko nadala ang aking mahiwaga sa data. Anong gagawin natin? Naiiwan po nila aking Fujin sa hotel. Malapit na magsimula ang paligsahan. Asar talaga. Baka naman meron lang tayong switch na dapat pindutin para makaalis tayo dito. Ayun! Sabi ko na meron switch dito eh. Parang wala naman ako nakitang switch dyan kanina. Wala akong pakialam. Sigurado ito na yun. Makakaalis na tayo ngayon sa impyernong lugar na ito. Teka, Max! Sandali lang! Ano? Ha? Ha? Ano yun? May paparating! Masama! Ang kutok ko sa mangyayari! Dupi! Sabi ko na nga pa! Kasalanan mo lahat to, Max! Paano kung mapuno ng tubig ang balon na to? Huwag na huwag mo sasabihin yan! Saklona! Ngayon, magsisimula ng laban sa Block A, ikalawang bahagi. Sa pangkat ng Uruha Maboroshi, nandito si Shiju. At ngayon, para sa pangkat ng Hokage, si Ira Kirisawa. Ha? Ano bang problema? Sabihin niyo na sa akin, nasaan si Ira? Teka, pwede sandali lang? Hindi pa rin dumarating ang mga kasama namin eh. Hindi pwede yun. Sa pagkakataon nito, baka ma-disqualify na si Miss Ira Kirisawa. Pero papayag ako kung papalitan niyo siya. Gusto niyo bang palitan si Ira at maglagay ng ibang lalaban? Papalitan si Ira? Hindi naman pwede ang nanay ko o kaya ang prinsesa. Pero kung wala tayong gagawin niyo, madidisqualify sila at lalaban tayo sa dalawang laban. Kahit manalo tayo sa dalawa, tabla pa rin ang lalabas. Lagot na tayo ngayon. Tama ka! Alam mo, Kondo? Bahala ka na! Ayoko pa maging masahan! Lola, hindi siya kailangan ko! Hindi ko sila kaya! Ayoko! Pero Rekha? Asar! Ano bang gagawin ko? Bueno, ayon sa batas ng paligsahan ito, si Ira Kirisawa ay madidisqualify. Tumahimik ka muna! Ha? Naku naman! Hindi na ako makatisi, kaya tutulong na ako! Ha? Ano naman yan? Ang Kuga Nanki! Ibig sabihin... Pag natalong Hokage, malalagay sa panganib ang buhay ni Ate Ana, hindi ba? Ha! Kung kanon, hindi ako makakapahid na mangyari yon, Kuya Rekha! Si Lorcan! Lorcan! Pwede ko naman kayong tulungan eh, kung papayag kayo! Sa wakas at lumabas na din siya. Binabati kita, Master Kure, dahil ito ang iyong plinano, hindi ba? Ang pagbiyag sa ilang kasapi ng Hokage ang nagtulak sa kanya para magpakita sa atin. Ang paligsahang Urabuto Satsujin ang tatapos sa mga katulad niya. Magbabayad siya sa akin ng mahal. Lorcan, bakit kailangan mo pa magpakita at ilagay ang sarili mo sa panganib?
Oops! Relax lang, Ate Ana. Ngayon, nandito na ako. Sigurado may panalo ng Hokage team sa round na to, kaya... Peace! Yeah! Tumigil ka na dyan! Bakit ba? Ano bang masama sa sinabi ko? Akala mo maniniwala kami sa'yo? Pagkatapos ng ginawa mo sa aking prinsesa at kay Mr. Suko? Kinidnap niyo ni Gideon si Ana at si Mr. Suko. At hindi lang yan, dinaya niyo pa kami ng malapit na kaming manalo. Sa palagay mo ba, makikipagkaibigan pa ako at magtitiwala sa isang alagad lang ni Corey? Huwag ka nang masyado maramdamin. Matagal nang nangyari yun eh. Tangkusa na nga akong tumulong eh, tapos tatanggihan mo pa. Tama siya, Reka. Maaaring naging kalaban nga natin siya, pero nakaraan na yon. Ang alam ko, mabuting bata pa rin si Lorcan. Prinsesa? Hindi ba siya rin na nagligtas sa akin at kay Mr. Suko? Kahit na, Lola. Hindi ko kailangan ng tulong ng Lorcan na yan. Eh, hindi ko rin naman gusto maging kaibigan ka, Kuya Reka. Gusto ko lang magkaroon ng pagkakataong maprotektahan si Ate Ana. At saka matagal na kami naghiwalay ng landas ni Kurey. Sige. Pero babantay ako mabuti ang laban mo. Ha? Pwede na ako sumali sa pangkat nyo? Ayos! Si Lorcan talaga? Akala mo ba maswerte ka? Tanggalin mo yung kami mo sa akin, prinsesa! Umalis ka dyan! Hello, Kuya Dylan Mikagami. Kamusta ka na? Personal kong nakita kung paano kang makipaglaban sa iyong kaaway. Aaminin ko na meron ka rin ibubuga. Baliwala rin sa akin kung tutulong ka sa aming pangkat. Pero... Huwag mo na uling yayakapin si Ana. Darli ko ba yun, Ref? Papalitan na namin ngayon ang kasama namin lalaban kay Siju. Oo, narinig ko na! Para sa Hokage team, papalitan ni Lorcan Koganei si Ira Kanisawa sa unang laban ng ikalawang bahagi. Pinapakilala ko sa inyo ngayon para sa pangkat ng Uruha Maboroshi si Shiju laban sa pangkat ng Hokage na si Lorcan Koganei! Iba talaga kung magbiro ang tadhana. Sabihin mo nga sa akin, Lorcan, ano ba ang pakiramdam ngayong makakalaban mo na ang mga dati mong kakampi sa paligsahang ito? Ngayon ay makikilala mo na ang aking alagang si Shiju. Matagal ko na siyang kilala. Hindi ko nga lang siya namukha nung una, pero siguradong binago mo ng itsura niya. Sorry ah, pero kailangan kong paamuin ang alaga mo. Unang laban! Simulan na! Kuka Nanki! Ika-apat na dilim! Nitasuki! Ang galing! Lorcan! Ang dali naman palang matapos tong labanan na to eh. Huwag kayong pakasisiguro. Hindi ako naniniwala na madali niyang matatapos ang isang kasapi sa pangkat ni Corey. Tingnan niyo na lang ang mukha ni Lorcan. Yan ang nakakapagpatunay niyan. Aba! Mas magaling ka pa pala kaysa sa dati. Maaaring bata ka pang tingnan subalit naging bahagi ka rin ng aming pangkat. Alam mo ba, Shiju? Hindi ka mananalo sa kanya kung ganyan lang ang iyong anyo. Mukhang napapanahon na para gisingin ang natatago mong kabangisan! Wow! Nakakadiri naman! Yung maganda! Ang daliri niya. Inilubog niya sa noon ang kanyang alagang si Siju. Ang halimaw, nagbagong anyo. May ginawa sa kanya. Ang matandang yun. Sa kamay ni Janjuro, nagbago ang kanyang alagang si Shiju upang mapatayan ang kakayahan ni Lorcan. Samantala, sina Max at Ira naman ay nakakulong pa rin sa ilalim ng balon. Sa simula ng unang laban sa ikalawang bahagi ng paligsahang Urabato Satsujin, may pag-asa pa kayang manalo ang buong Hokage team?